Sige, tira. Bilis. So makulay na buhay mga kabeli. So nasa Pandakaki, Pampanga tayo. Magalang na ba to? Mexico. Yan, Mexico, Pandakaki. So yan, nagyaya yung mga team kabeli natin. So pika-pika, tusok-tusok. Yan ang dami yung mga pika-pika mga kabeli. So yung tusok-tusok pare, yun yung kinainan natin na ano. Tusok-tusok, bubusok. Ikutan natin mga kabeli. Tingnan natin kung ano yung mga tinda rito. So gusto namin magpika-pika. Yan ang mga barbecue. Hello po. So yan o. Tol, may bangus po. No, gusto nyo na rito? Kain na tayo? Okay, ikot-ikot muna tayo mga kabeli. Yan mga isaw, dugo, ulo, atay balunan. Yan. Ikot muna tayo. Tapos ano yan? Mami ano? Yung daddy nasaan? Daddy. Ayan, dami. Tapos meron pa doon. Sige. Tol, kuha kayo dito. Tapos kuha tayo doon. So mga kabili, tikman natin. Yan, tignan natin kung ano yung mga tinda nila rito. Parang kayo, pipili kayo. Tara dyan, ano gusto mo dyan? Pili ka dyan. Nay, magkano sa isaw? 10. Yan po yun, 10. Pwede na kumuha, chef. Kuha kayo yung ano. 5 neto. Tapos, pili kayo. 10. Yan. Magkano sa Betamax, tita? To 10 din. 10 din yung dugo. Pati tayo, bak, pagkain dugo. Japulo laran po yan, japulo. Chapulo la po. Japulo laran eh. Wow. Jakin sila rin eh. Buntok 15. Hoy, magkano benta mo sa ulo? 12 lang po. 12. Jakin si, japulo. Ja 30. Okay. Ja 30. 80. 80. Pinalan. Yung manok 80. Oh, yan. Tapos 100 do sa bangos. 100 yung ano, yung ito. Yung Yan. mga yan. Oh, alam ko yan lahat yan. Kayo po mayari? Iyan po yung mayari. Pare ko po, pare sila. Nadali mo ako lang. Akala ko. Tinutulungan ko lang sila. Okay. Tinutulungan lang. Yun. Bait ni nanay Oo, sige. Kumain Sige, buntok, no pare. problem dyan. No problem. Sige, mamili na kayo. 5 mo rin. Oh, yan. So yan, mga beli, tikman natin. Tapos po, tara, tingin to ba? Sige. Ikot tayo, girl. Tuwar ba kayo? Ako, mga kabeli. Sige, mamili. Ang maming gala. Yan. Okay si nanay. Akala ko siya mayari. Yan. Tapos may mga buko jelly, melon. Ano. Street food mga kabeli. Nano yan, Poy? Atay. Atay? Oo. Fried atay. Fried atay. Ano yan, baboy, manok? Baboy po. Baboy. So pritong atay ng baboy. Magkano po dyan? 720. Ha? 720. 7.20. Itong piraso. So pengi kami 60 pesos. Balot lang. Basa nyo na po. Tapos Sabay-sabay ng ano. sabay-sabay. Doon na lang tayo kakain, tol. Para matikman lang natin. Atay ng manok mga beli. Pinrito na may breadings. Yun, oh. Tapos may mga ano rito. Yun, may sauce. Kaya mga beli. Baso? Boss, ano to? Chicken ball. Tapos ito ulo. Yan yung tinatawag na helmet. Tatawa si Jepoy. Ayan, helmet mga beli. So ito breaded na may breading. Tapos Magkano yan? Magkano na yan? nanay ni? Magkano na yan? Ha? Chicken nuggets. Tapos may calamares yung 15 pesos daw. So ito lahat 10. Tapos yung chicken 25 daw po.
Chicken skin. Magkano chicken skin? 12. Yan, gusto ni parang Kim yung chicken skin. Sige, kuha nga pa tol. Tikman natin. Magkano? Boss, ano na yan? Mainit yan. Pwedeng... Kaso, lalabas ko siya pag pinain. Okay. Kuha na ng 5 tol. So may isaw na rin tayo eh. Pahingi din sauce na. Pai, bayaran mo Pai. Ayan, mga prito-prito naman dito mga kabeli. Mga isaw, yan. Tapos may mga leg, oh. Chicken neck. Sa ganito niya magkano? Isaw? 10 din. Ano dyan? Okay? Negosyo pang masa, Jepoy. Hala. Negosyo pang masa. 10 lang, no, Ken? 10 lang. Mas mura kay Jepoy, 3 lang eh. Yung sa akin, presyong divisory lang po, Kelly. Kaya lang nakadikit sa stick yung sayo eh. Ito, kita mo. So, 10 piso mga kabeli yan. Ano to, pandakake? Magalang? Mexico. So ito mga kabeli, nandito mismo sa Magalang, Mexico. Ay, pandakake, pandakake, Mexico, yun. Yung ano na, lipat niya, magalang na. Yung katabi na ito, Magalang na daw po. Yun. Ano yun? Ano yun boss, may simba? Ah, yun, may misa daw po. May simbahan dito, tol? Mandaran. Parang ng plaza. Okay, ikot muna tayo po. Kuhanin mo yung sukle. Brad, salamat sa inyo. Subscribe na lang kayo, kabeli. Tapos dito mga pika-pika na Shanghai. Noodle chow sarap. Hindi ba para? Mga kabeli. Yan, madilim na mga kabeli. So dito naka-order na tayo rito. Yan ba sa amin, boss? Yan. Ikot pa tayo habang namimili yung dalawa doon. Yung tatlo. So si John Paul hindi namin naisama. May pinuntahan nata. Ano yan, nanay? Bread roll? Busy si nanay. Bread roll po yan. Ano to yung hotdog with cheese? Hotdog with cheese. Tapos ito, ganun din kaya lang may patatas. May siya. patatas. Ito, puro cheese lang po. Magkano yung benta mo niya, Nay? Ha? Ito 30, ito 49, ito 30 yung cheese, 49 yung may patatas. Ito, 35 po. 35. Okay. Ano, agay na kaya? Okay na po. Sige tol, hanap na lang kayo na mapipwesto natin. Sa tayo pipwesto? Sa maliwanag sana. Nay, salamat po. Tol, doon na kayo. Hintayin nyo na yung ano. Poy! Bayaran mo na. Madilim. Hello po. Yan o. Hi. Original takoyaki. Hello baby. Makikita mo sa YouTube yung kaway mo yan. Okay, no? Vlog sila anak ko. Yan. Thank you. Yun o. Na? Saan ba may maliwanag? Shawarma ba yan, Jeff? Ah, shawarma. Yun o. Shawarma. Hello po tay. 60 saka 70. Yan. Tapos meron dito yan o. Bili tayo dito. Kelsa si Jo. Bili tayong Parang pumili ka na ako. Sumika na pala namin ka. hello po. Hi. Magkano dito? 10 pesos po. 10. Sige, pili tayo. Ate, pengi ako 5 neto. Ali ba kayo ng bus? Tigte 10 ba? Very stick po. 10 pesos per stick. Tapos ito, isaw din eh, no? Yes. Isaw. Isang baso lang din. Ito, magkano dito? 10 po. 10 din. Cholesterol na. Anong gusto mo dyan?
Pili ka. Ha? Ano nga oh? Alin, turo mo. Kanina po yung isang Alin, halika. Lapit. Saya, di ba? Alin? Yun. Yun, no? Ah, yan. Ate, ano to, calamares? Yes po. Magkano? Ito ba? Meron po. Wala. Ilan yung fishball? Dalawa yun. Ate, 5 na ito, saka isang ano lang, isang squid ball, yan. Ay, calamares. Yan, marami na tayong bitili. Marami na yan, ano, girl? Yun, nandun natin. Ito po calamares. Ito na lang ang egg roll. Tol, ingi kang pera kay Jepoy, nandun yung pambayad. Ate, balikan na lang namin, tahimik pa ako. Take out to. Sa baso na lang, kakainin din namin dito. Ilang cup po? Sige, pagbalik nyo na lang. Ayos mga beli, dami natin pika-pika dyan. So ayan, time check 6 PM. Poy, bayarin nyo yung ano doon 5 piraso saka isang calamares si Janjan. Ayan. Sama ko lang po banana Q, turon, saka ka. Ay, ito banana Q, kamote Q pala yun. Tas palamig. Ayos mga beli. Problema na ito, wala kaming pwesto. Magkano dyan sa tenga-tenga? 30 po. 30 yung tenga. Lalaki ano? Wala. Magkano po? So tapos mga beli, hanap tayo isang lugar na maliwanag na lang. So medyo standing dito, wala kaming pwesto. Yan dito ka dyan, mausok na. Ganda mga beli. Itong lugar na to, puro nagtitinda ng mga inihaw, kung ano-ano. Yan. Mga ayos dyan. Sa tayo kakain dyan, wala tayong ano, pwesto. Ha? Saan? Wala eh. Ha? Nasaan? Doon? Bawal atang kumain doon. Nagtitinda ng mami nandun. Ha? Ay, sorry ah. Ayos. Yan, shout out Ate Ellen Lee, Kuya Roy Musne, Kuya Rod, saka Kuya Aris. Nakuha na ba yung sa atin dyan? Boss, nakuha na ba yung order namin dyan? Nakuha na po? Yan. Sa kami pwedeng pumesto niyan tayo, pwedeng kumain. Wala kayong lamesa? Wala ka lang na may sarito. Doon iba yung mayari doon, yan sa dulo. Ito po yung mayari. Itong mayari. Ayan o, yung awa. Magpupari kami po. Oo, dito sa Opal. Kakapatid po kami. Kasinti yung Magkakapatid din. Thank you po. May, nagre-renta din ba kayo rito, tay? Sa pwesto na to? Yan yung pala kakainin. Apa. 30. Baso na lang natin. 40. Sige po, baso na lang sa ano na lang. Hanap na lang kami ng lugar. Kangarelo, 40. Kaya pang babae. Nalwari kayo? Kaya mo, 30 ang pumeto nga dito. Okay na? Bayad na dito? Kita tanong palang park. Pag-pwede na lang dito. Sana masalaga itong park. Okay. Thank you. Kompleto na tol. Kompleto pa. Ay, thank you. Dugo. Okay na Ay po. na, girl. Mga kabeli. Yeah, mga kabeli, kainan na naman. So, pika-pika. Okay, ayun si Whitey mga kabeli. Hanap tayo ng pwesto. Tol, madilim sa park eh. Hindi, maghanap tayo maliwanag. Ah, sige, sige.
Mga Beli, hanap lang tayo ng lugar na kung saan kami pwedeng kumain. Yan. So yan mga Beli, dito na lang kami sa hood na sasakyan. Yan, nagbukas din naman ng ilaw tong ano eh, tong park. Tapos para makabili rin tayo ng mineral. Juice no? Kuha ka na dyan. Ang Beli, sarap po. Isaw. Daming bumibili mga Beli. Ano yan dyan? Yung liver. Pahingin isa dyan. Liver lover boy. Ano ka dyan ha? Mga Beli, masarap yung yung atay, masarap. Kaya po mga be, masarap. Kahit di na tayo kumain ng hapunan yan, dami yan. Tol, buhos nyo na dito yung ano. Ito kay Jan tong calamares. Jan sa'yo tong calamares ha. Dito ka dyan, mukha. Para ilalayo na Jan para dito ka, may sausawat. Ayaw mo ako kain. Beli, isaw. Yan mga suka. Pugo. Beli, pugo. Tala na yung tamis na yun. Sasata na ako. Ayun po. Kain tayo chicken skin naman. Chicken skin. Ayun po. Kain pa, boss. Diyan, di ba ito dyan? Diyan, ganyan. Mamaya doon na may cellphone, mga pwede may flashlight kita. Diyan. Pwede may peta may tumukay. Para yung mag-isa. Sila may meto na. Saan sauce to? Doon sa atay? Ito. Ito. Beli, bigla nagkaya yan ng grupo eh. Beli, atay ng baboy na? Perito. Right. Skin liver, mga kabin. Chicken skin. Chicken skin pa mga kabin. Ay! Kumulo pa eh. Beli, Betamax. Shoutout, Jampol. Wala ka sa bahay. Shout out. So wala sana kami lakad mga kabeli. Kaya lang yan. Nangipon na yung team. Sabi ko, hanap kami ng mga pwedeng pampika-pika. So ang dami pa neto. Yan, lagay mo. Malala yan. Batay mo, alam mo. Mga tempor, no? Yaman mo ba ito? Kaya malambot lang. Dito mo malambot sila. Ebon. Betamax. Kung ebon. Kita sa video girl, makakala hindi ka kasama, hindi ka nakikita. Ay po mga kabeli. Tingnan natin yung ulam mga kabeli. Ini adobo talaga. Ano yan? Adobo talaga mga kabeli.
Ano? Beli, naghahanap na ng tubig si Janjan. Bili kayo. Kaya samahan mo si Jeffoy. Saan ba? Sorry. Malambot pala yung ulo, malambot. At yung ulo mga Beli. Hindi matigas. Yan na lang, stick dyan. Stick ka. Yan. Inom na ka ba? As mga Beli, may buko juice. Yan. Dito mo na kayo dyan, pangkat. Pati may. Sarap na tol. Sukat na ano? Sarap. Dating na yung ano. Yan. Ito pa oh, banot pa dito tol. Sarap. Yan. Mga Beli, sarap na suka. Masarap yung timpla dun sa mga iniyaw, yung Betamax, isaw sa kaulo. Tapos yung skin na binili ni Paring Kempe, malutong. Ito pa suka tol ah. Wala naman ang dyan. Yan. Betamax. Mamaya dyan. Mamaya. Okay ba dyan? Sarap? Hindi ka nakikita dyan. Dito ka naman naman dyan. Sige. Michael oh. Ano po mga Benny? Sige pa. Ay, sorry. Beli, yan na lang natira. Wala nang laman oh. Wala natin Betamax, mga Benny. So, worth 500 yung nagastos namin. Ha? Ano po mga Benny? Salamat po mga Benny. Sarap mga Beli. Ayoko na. Dati ni, Ha? pinuntok na mo. Yung, pinata mo. Sabi na. Oo, tinakot ko na. Eh, buntok yan. Yan, chicken skin yan dyan. Ito sausawan dyan, oh. Malinis yan.
Sarap. Mga belly, dumami yung kumakain. Ayan. So ito pala mga kabeli, plaza to. Toll plaza to no? Si Jeff inihigop yung sabon. Nasamit tuloy. Nihigop yung yung suka. Ayun. Wala na, finish. Punas kang kamay doon, nasan yung basahan? Tapos mga kabeli, may buko juice tayo. Ayan, sarap. Ayan, nasarapan ka ba dyan? Opo. Busog? Opo. Ikaw Michael? Sarap po. May take out po kami suka. Yun yung basura mga beli. Tol, yung basura, kailanap kayo Buko juice. Dinuto na yung kritang ulam? Hindi na po. Magsagulay pa rin. Wah. Busog dyan? Hey mga beli, yan, hanggang dito na lang yung vlog namin ni Jan. Yan, mga team Kabeli. So, yan, dito tayo dyan, against the light. Ganun din dyan. Mga Kabeli, hanggang dito na lang yung vlog namin. At least yan, napaisal namin kayo dito sa Pandakaki, Mexico, Pampanga. So yan, dito, mga inihaw, mga tusok-tusok. Yan, nagmerienda ang team Kabeli. Si Michael lang ang hindi nabusog. Kel, ba hindi ka nakikita sa sa screen? Hindi, kumain po kasi ako nung kumain. Sobrang sarap. Kaya mga Kabeli, ingat lahat. God bless all. Ayan yung dalawa. Thank you po. Ingat.